gusto mag-avail dyan ng lilac number 1. Ayan, naka-one more siya sa akin today. Ayan, tonight pala. Ayan, number 1 po natin, lilac po tayo dyan. Napakagandang color mga sis. Bagay sa morena, bagay sa mestiza, madam. Kahit anong color ng skin nyo, pwedeng-pwede. Yan po, true. Ayan, papam slip po and with trouser. May side pocket po. And then, recommended siya, madam, na small, medium, large, semi-large, and then 26 hanggang 32 waist. Kaya guys, i-avail nyo na to. Perfect na perfect talaga pang OOTDs mga sis. Ayan, si ating number. Ayan po, number 1 po sa yellow basket, 339 lang. Ayan guys, kung ayun sizes nyo po ay nandyan. Ayan, pack small, medium, large, semi-large. Pwedeng-pwede po kay ating number 1. Ayan, pa-flex po ng black and sage green. Mama,